Ano ang mga dahilan kung bakit namamatay ang mga alaga mong kambing? Ano ang mga sakit na maaring ikamatay ng mga kambing at ano ang magagawa mo upang maiwasan ang mga ito? Ang presyo ng kambing ay naglalaro sa 180 hanggang 200 pesos sa farm gate. Sa edad na 6 na buwan, ay pwede mo na itong ibenta sa halagang 4,000 pesos. Kaya, malaki ang iyong pagkalugi kung ikay mamamatayan ng kambing. Gusto nyo bang malaman para hindi malugi? Simulan natin mula pagkabata ng kambing at kung ano ang hinaharap ng isang magkakambing katulad mo. Kambing kung manganak ay nahahayaan lang. Karaniwan pa nga ay makikita na lang natin ang kambing na nanganak na at hindi man lang natin napansin. Ibig bang sabihin ay hahayaan na lang nating manganak mag-isa ang ating mga kambing? Hindi ka sideline. Bantayan ang inahin sa panganganak para walang stillborn. Kailan ka nga ba dapat umalalay sa kambing mo? Una, ito yung mga kambing na una pa lang manganak. At pangalawa, yaong mga kambing na nalahian ng mga kambing na may lahi. Kapag ang buck natin ay may lahi at ang nalahian ay native na kambing, malaki ang mga bata at mahihirapan sa pagluwal ang inahin. Karaniwan na inaabot ng kalahating araw para lumakas ang batang kambing at makakasusok agad ito sa inahin. May pagkakataon din na mahina ang bata o kaya naman ay dispormado ang katawan. Madalang lang ito, ngunit posibleng mangyari. Kapag mahina ang batang kambing, nasa sa atin kung paano natin gagawa ng paraan para mabuhay. Pwedeng mag-inject ng 1cc ng multivitamin sa mga mahihinang kambing katulad ng naipakita namin sa video. Isang tip tungkol sa panganganak ng mga kambing ay huwag lilinisin ang buong ulo ng kambing kapag una itong lumabas sa inahin. Linisin lamang yung bandang ilong at hayaan ang inahin na dilaan para malinisan ang buong katawan ng kambing. Ito ay para lubos nitong makilala ang kanyang supling. Sa unang 3 araw, dapat turukan ng iron ang mga batang kambing. Ang iron ay ang pangontra sa anemia o yung kakulangan sa dugo. Kapag hindi naturukan ng iron ang batang kambing, hihina ito at mamamayat. Ibig sabihin, kailangan marunong tayong mag-inject ng mga alaga. Ang iron o kaya naman multivitamins ay karaniwang ini-inject sa pamamagitan ng IM o intramuscular. Ibig sabihin, gamit ang maliit na karayom na may habang 1.5 cm ay ituturok sa bandang pigi ng kambing. Sundan ang paraan na ipapakita namin. Iwasan ang paggawa ng bula dahil sa maling pagtalog sa gamot. Hangin o bula na papasok sa hiringgilya ay nagdudulot ng matinding sakit habang ini-inject. Bago iturok ang gamot, masahihing mabuti ang pigi ng kambing. Gawin din ito pagkatapos.
Sa gamot na iron, karaniwang hanggang 2 cc lang ang itinuturok sa mga kambing. Sa multivitamins naman, mas maiging sundan ang instruction sa mismong gamot. Ang practice namin ay magturok ng 1 ml to 2 ml na multivitamins at depende sa laki. Kasabay ng pagturok ng iron o kaya naman multivitamin sa batang kambing, ay pwede na rin nating isabay ang pagpupurga sa mga inahing kambing. Gawin natin ang pagpurga sa umaga kung saan di pa nakakain ang mga kambing. Ulitin natin ang pagpurga pagkatapos ng 15 araw. Ang pagtataging at dehorning ay magandang gawin sa 2 to 3 weeks old na kambing. Batang kambing ay karaniwang pinupurga sa panahon ng pagwawalay o ikatlong buwan sa pagkapanganak. Bakit kailangan magwalay? Ang dahilan ay gusto nating manganak ng mahigit sa 1 beses ang ating mga inahin. Ang magandang schedule para sa inahin ay 5 months pagkabuntis, 3 months panganganak at pag-aalaga ng batang kambing, 1 month pagwalay at pagbubuntis ulit sa loob lamang ng 21 to 30 days, at 5 months pag-ulit ng cycle. Ibig sabihin nito sa 2 taon, halos 3 beses nakapanganak ang kambing natin. Ibig sabihin, ang 10 inahin mo ngayon ay magkakaroon ng 15 anak hanggang 20 anak sa loob lamang ng 1 taon. Itong taon na ito, tinamaan ang mga maliliit naming mga kambing ng CRD. Kasama ang sipon at ubo sa sakit na ito. Lahat ng batang kambing namin ay namatay kahit na nagturok kami ng mga antibiotic at mga bitamina. Mahirap magpagaling ng mga batang kambing na nagkakasakit, kaya pagkakita pa lang ng palatandaan ng sakit, dapat gamutin kaagad. Kapag kasama ng mga inahin ang buong grupo ng mga kambing, madali silang mahawa ng mga sakit. Kaya mas maganda kung nakahiwalay ang mga inahing kambing kasama ng mga supling sa ibang kulungan hanggang umabot ng 3 buwan. Sa 3 buwan ay iwalay natin ang mga batang kambing. Sa pamamagitan ng pagwawalay, makakabawi kagad ang inahing kambing. Tandaan na ang kambing na payat ay karaniwang hindi nabubuntis. Kung hindi iwalay ang inahin sa mga anak ay bumabagsak ang katawan nito. Hindi na kailangan pa ng 3 buwan na kambing ang gatas. Pwede na itong mabuhay sa pamamagitan ng damo o kung ano pang mineral. Ang pagwawalay ng kambing ay hudyat din ng pagpurga sa batang kambing na winawalay. Ihiwalay ang inahin sa anak at huwag pababayaang makalapit ang batang kambing sa loob ng 3 linggo. 3 linggo ang kailangan para tuluyang matuyo ang dede ng inahing kambing. Ito ay mangyayari lamang kung hindi na nakakalapit ang batang kambing. At kapag winalay nyo ang mga inahin nyo sa 3 buwan, pansin-pansin ang pagtaba nito at ilang araw lang ay buntis kagad ito. Minsan nga 1 linggo lang ang lumipas para magbuntis ito ulit. Ang stress ay nakakapagpasakit sa kambing. Ang mga stress na pwedeng daanan ng kambing ay yung pagtatanggal sa sungay, pagka-straight sa mga lalaking kambing, at yung pagwawalay.
Sa mga nabanggit na gawain, mas maiging magturok ng B-complex na 1 ml. Depende kung alin ang mas gusto mo sa mga kambing mo. Kapag ang gusto mo sa mga kambing ay maganda ang laman, mas maganda ang hindi castrated. Pag naman ayaw mo ng magugulo ang mga kambing na lalaki, mas maiging i-castrate. Sideline, may mas magandang solusyon para hindi na kailangan mag-castrate. Ihiwalay na lang ang mga lalaking kambing edad 6 months pataas. Ang pagtatae ng kambing ay sa kadahilanang hindi ito napurgahan. Ibig sabihin, dapat maganda ang programa ng pagpurga sa mga kambing. Sa mga lalaking kambing, bago magtag-ulan. Sa mga dumalaga, 5 months old. Sa mga inahin, pagkatapos manganak at 2 beses. Paalala ka sideline, huwag purgahin ang buntis na kambing. Mamamatay ang anak nito. Puwera na lang kung malala na ang pagtatae. At sa mga batang kambing, pagkawalay at 3 months old. Ka-sideline, panoorin ang video kung paanong tulungan ang inahing nanganganak at kung balak nyo palang magpagawa ng goat house, may disenyo kami dito sa channel kaya mag-subscribe. Email us para makakuha ng kopya ng drawing para